Uy, Kagna ko. ito niyo. Kawan? Kawan? Ano na t-shirt eh? Huwag dikte. Ayun, bulo tatak. Sabi sa man. Kung lagi kulay lagi. Ay, paano ka nang? Iyawan mo lang. Bulok, bulok. Bulok. Yung bulok ba na ano? Dakuha sa paa eh. Sabi ko, oh, budget. Ito, royal yun. Ha? Yan. Dapat ka balik. Sino yung katang sa salon ko? Amot, kinsa? First runner na, Pascual. Pasok. Lido. Alat na yung Pascual, no? Sila is nice, ah. Gusto mo siya po? 3. Pasal 3. Ano
ka may cluster. Ang kuwan. Ang cluster to kay kuwan. Unang kabok purok. Hindi nga may cluster. Di cluster naman. Purok man dati sa iter. Abot kinsa to pero Ha? ang purok mangga man nasagol na sa cluster to. Hindi na rin nga purok, mangga. Dili na. Naman lagi sagit lagi. Purok, ano mo ito? Kasi gikan siya ito nga purok. Pero na kuwan na siya by cluster ba na. Pero sa basketball yapon ba cluster to. Abot pero naka-port runner up to. Ito, taga-taga eh. Dito taga dire. Parang nanguhaan mo na ng uban. Para daghan. Di ba ang sa cluster dyan kay unang kapurok. Ikaw ano nagyapan ng speaker, may na no? Bitan. Pwede upang ka? Dagan ang ano. Ano eh. Grabe, napadagan to sa jinsan. Mauli. Wala tayong nagratikan. Huwag ko yung nag-abertigan ito ang bus. Asa na yung... Lugay yung distansya. Sobrang yung dagan. Ha? Kusog. Gusto ko wag po kayo naapsan. Ano nga bro? Kita sakinan sa mong tubangan. Kita sakinan sa mong tubangan sa layo. Dagang ko sa kanan pero bus ba wala. Dagang sa kanan nagay truck. Pero bus wala ko nagartikan. Lugay ko ang buwan. Biyahe. Verbal. Napay nasugatan. Pero kanang vertek wala ay wala ko naapsan wala ko na. Wala ko bus. Ang pagkalag dito, wala ko naapsan. Nawala na naman natin mong tanaw. Hinapit pong matanaw. Dili naman ito isda. Ang dito matanaw. Ano naman? Ha? Ano? Ano ito? Wala. Kabaya. Baka lang ito. Ano? Nakaang video. Ang tago ko bagsak ko. Ay wala ko juice. Ano ka lang? Nagdalbot pa yun. Nagbagdit ang nakanda ko ang PCB ang kakagamay. Nagalit ko ba? Wala Okay kayo. lang mo, sige, 2,000 sa country. Ha? 1,000 pa dulong, 1,000 pa ulit. Balik na pa yung bilhin. Kamay kayo. Tingnan maya lang yan. Ang amo kay reservan, apel pa. Saan mo lumig? Nagawan mo kid. Naimpihan siya pa, hindi ko madamay ni.
Wala na may gasolinahan. Pati gasolinan pag Sige lang padagan ba? pag iba na mo, unang yung patubig. Ito lang yung napoy. Dito namin nakita Diverson Road. Mingaw kayo ba? Niya. Wis mo Ano yan? lang. Ano? Nagkaw na balik. May takal-takal. Bakal. Kapal. Nagbaligya-bigit ka. Napilya. Di ba? Anong kabalaw ng kabali ng agyanan? Tama mo galing na yan. Patuloy. Nagpapadulong ba? Tuluan mo po nila ito. Tuluan sa po. Ano? Buhay sa po. Panpanel. Tanan. Magmamay pang tanan. Iyo mas kuya. Dito paingon ang paradisan. Oh, dito. Tando. Ito. Paglingi. Turo mo siya po yung paanak dito. Balik kayo dulo. So dito. Pasibalik na. Asulok. Sus, malungo na. Pero palayo pa kayo ay, no? Kumikali sa kumuskusan. Ay ka ng kuwan. Maluyan. Baluyan. Ayo, sige mamay, no? Kuyo, sige nalana ba? Kuyo, Ay, na-shortcut mo sa Kiblawan. Ay, gwapo rito kayo. Wala kayo. Ano-ano? Ikaw, Gato? Naman sa Naaoy. kasama. Garnagmay. Na, ginagmay. Ginagmay. Nakita yung Bukid man. bus kayo. Bukid man, naog na po, saka na po, ano ba? Wala lang. Diyan man minangagi. Pero mingaw. Ako yun dito gabi eh. Yan eh. Diyan minangagi kuan. Katong nagtuyok na Gika Kiblawan. Baluyan minituyok. Yan na. Nagtuyok ni Kiblawan. Ano. Mingaw kayo. Bago kayo mga bukid. Ganda mo pala. Ano ba, lagyo? Kaya ma'am. Ayun na nga. Jesus name. Ayun na. Apel, banada. Thank you for watching guys. Please subscribe. Siya, Comment, like, and subscribe. Kasi wala.